This is Van Bautista, aka Chino Romero of California with Nathalie, of Melbourne, Australia. Warning, Parental Guidance. Takpan ang mga tenga ng mga bata. Naka-table na kita Yehoo! noong ako'y may dolyar pa. Wow, ang yaman. Ilalabasan na kita. Saan? Saan? Ang sabi mo ay meron ka. Yun lang. Ikaw naman. Nagyaya ulit ikaw. So ano nangyari? Ganun pa rin ang sagot ko. Dahil sa sobrang pag-ibig sa'yo, dinukot ko ang aking 2,000. Ikaw na. Sumama ka, tayo ay namasyal, nakarating saan-saan at nagmahalan. Lumulukso ngayon ang aking puso sa tuwa ng nadama, sa wakas na angking ka. Ang doktor ang may sabi Nang ano? ay kay malas mo pare, Ay, pagkat sa kanyang pagtingin meron na ba? ako raw ay mayroon na Ako'y rin. kasakit. Kaya pare kung kayo'y mahilig, suriin mo na ang iyong ikaw na ang sabi. Baka kayo pare ay magsisisi sa mga mangyayaring di ka nais-nais. At baka pare ang iyong misis ay iyong mapansin na siya'y meron na rin. Thank you, Idol. Thanks for watching.